Doon may tapon nga yung tali. Wag no, Chelsea. Parang Chelsea! Chelsea, ipin mo. Chelsea, ipin mo doon pag ni Bebeng. Chelsea! Naman siguro nung malikot ka eh. Baho. Yan, pangatlong tips po. Diba kanina, swab ng cotton buds. Pag pinkish, okay na. Pangalawa po yung pagtapik ng are ng babae. Pangatlo naman po, yung amoy. Sobrang baho po pag fertile na po yung babae. Correct me if I'm wrong sa mga breeder na magagaling po dyan. Hindi po tayo nagmamagaling guys. Ito po yung pawang experience po natin. Pag naamoy nyo na yung parang bulok na sardinas na malansa, fertile na po yung aso nyo. Ay. Chelsea! Alright guys, panoorin nyo na lang mamaya, munti ka na kami makagat. Pero actually talaga pag Labrador dog, ano yan, mga 10% lang yung chance na kakagating kanila. Tanggal yung busal namin guys, pero nag-aamba ng kagat, kasi normal yun, animal instinct. Di kasi sila makapagsalita. Parang panakot sa tao yung pagkagat na ayaw nila yung bagay na ginagawa natin. Pero at the same time, yun. Dito ka ba na? Lock and load na po guys. Yan, napakahirap po talaga mag-shot. Lalo na pag dadalawa lang po kami at wala yung amo. Yung amo kasi yung ano,